Hello guys, so ngayong gabi wala tayong magawa. So magluluto tayo ng kung anong meron sa ref. Naisip ko gusto kasi na ito ng menudo. So Sky, gusto mo ba ng cheesy menudo? Gusto ko! Gusto niya. So tara na at magluto tayo ng cheesy menudo! Narito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong onion, garlic, tomato, carrots, baby potato with skin, hotdog, butter, mushrooms, tomato sauce, at pork. Gagamit din tayo dito ng fish sauce, soy sauce, tubig, at mantika. Tara, simulan na natin magluto.